Layon ng Pangasinan Polytechnic College ang libreng pag-aaral ng mga Pangasinense. Ito ang pangarap na naisakatuparan ni Governor Ramon V. Gico III para sa mga kabataan ng Pangasinan. Matapos buksan ito noong Pebrero ngayong taon, iba't ibang programa at mga kurso na ang alok nito para sa mga mag-aaral. Isa sa mga pinakabagong alok ng PPC ay ang Technical Vocational Course sa Electrical Installation and Maintenance NC2 program. Katunayan, binuksan na ang admission para sa kurso noong unang araw ng Abril ngayong taon. Bukas ito para sa mga edad 18 pataas, high school, senior high school o ALS graduate, physically fit, kayang makagawa ng basic mathematical computation at marunong magsulat at makipag-usap. Ang mga nais mag-apply sa nasabing programa ay kailangan lang magpasa ng high school o senior high school diploma o ALS certificate, photocopy ng birth certificate, barangay clearance, barangay certificate of indigency, medical certificate, at 2 piraso ng 1x1 ID picture at passport size picture. Ang mga mag-e-enroll sa nasabing kurso ay tuturuan ng mahalagang kaalaman sa installation at maintenance ng mga electrical systems sa mga residential at commercial buildings na maaari nilang magamit sa paghanap ng trabaho o pagtatayo ng negosyo. Dagdag benepisyo din para sa mga estudyante ng PPC ang libreng training, libreng assessment fee, student allowance, uniforme, accident insurance coverage, dagdag na training sa personality development, customer service at professionalism, medical assistance mula sa provincial government community hospitals at post-training assistance ng Provincial Employment and Services Office. Para sa mga may katanungan, maaring makipag-ugnayan sa PPC sa Narciso Ramos Sports and Civic Center sa Lingayen, Pangasinan o sa Facebook page ng Pangasinan Polytechnic College o tumawag sa numerong 0909-632-0770. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.